pero haranis na, no? Dili sa itong channel, no? Ini kada alas 7 ninyo ni may ba mga kuna, no? Kada alas 7 ang kita maano para na wala si itig pala huway na ba? No? Ay ko na sa adlaw, damo pang mga helikoto na to. Hindi lang siya po siguro, pero siyempre kamo may mga drama. Dire, itig pala huway na gitman. Hindi kita mabanding-banding. Okay na, magdulot na ko sa inyo sa isa kang bahano, no? Na bago na ito ining dihon-dihon, ang ining ambahano na nagatigulo, Panyo, Sang Himaya. Okay na, para gid sa inyo kananta. Ayaw ka mag-ibig, kalugong sa luha nagkailig, ikan sa pagkagha, pahil sa panyo sang himaya, agong ang kapungaw, amat-amat nga madula. Kung makita ko ikaw nga nagkahilibiyon, daw ginakuryente ang akong orason, dili ko maantos sa kapugalingon, magtulog sa imo nga nagkapilis mo. Nungay kita tugtog katugtugan, maghikog manay simwalay katapusan, hapos mo kag hapos ko ay manintalaksan sa matugog na gugma na huwara. Kung ano gitman ang mag-abot na trahedya, sa likod mo lang ako handa magsuporta, hindi lang magpangalagaan sa akong magkonsulta, akong kasaluhan kung ano man nga problema. Kung makita ko ikaw nga nagahilibiyon, daw ginakuryente ang akong orason, dili ko maantos sa kapugalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Mag-unongay kita tugtog katugtugan, maghikog manay simwalay katapusan, hapos mo kag hapos ko ang manintalaksan sa matugog na gugma nga huwara. Kung ano gitman ang mag-abot na trahedya, sa likod mo lang ako na handa magsuporta, hindi lang mapangalagaan
sa akong magkonsulta atong nga saluhan kung ano man nga problema. Hindi lang magpangalagaan sa akong magkonsulta atong nga saluhan kung ano man nga problema. Okay na, umuyat ko ng pag-ulat ng indiyon ng mga ambahan man, kintiguluhan na ito panyo sa himaya. No? Ay, sanglit kay Pierre na galisubo, na dumaan ko, no? Nagahilapit ng atong nga, paano ka panimahaw ng Paskwa, ay sige lang, ano mo ni kay kabay patpuntanin kung patapos ko ng pandemya, no? Yan, idulot ko sa inyo, yung isa kaambahan na nagahilapit, kinahanglan ng git. Wala si angay kung magpapamilya nagatuloy ng palay labi na sa pagkaon nagkasaluhay daw pilit matagos ang kalipay. Lang maitong ang mga panganunod kung ang pinalangga sa ibang nga punsod hindi mapatiyakan ang kasadya sa Paskwa kung malayo ang hindi kugmahal. Hindi naman kulang sa kalipay, puno sa kasadya kapag hinang panay. Kapag ang masubok lamang sa panghimalay, kung may kasing-kasing na nagkapanghayhay, kinahanglan pilit sa tibon sa Paskwa ang pagtilipon sa bugos nga pamilya, ang paghinang panay kapag hiliw sa pilit matumbasahan sang kwarta. Hindi naman kulang sa kalipay, puno sa kasadya kapag hinang panay. Kapag ang masubok lamang sa panimalay, may kasing-kasing na nagkapanghayhay. Sa tibon sa Paskwa ang pagtilipon sa bugos nga pamilya, ang paghinang panay kapag hiliw sa pilit matumbasahan sang kwarta. Layo ang hinipot mahal, malayo ang hinipot mahal.
Okay na, siya tuling ang bahano, no? Para gid sa atong mga pinalangga, mga OFW, no? Labi na gid sa kaya. Ma'am Mary Ricabar nga sa Florida, no? Ay, belated happy birthday lang sa itong Pixar no Ibe, no? Taga subungan sa kaya. Kung no? Sa kay Ma'am Held Sanchez, kung sa kay Mama Celia Ratis, dungan ilang birthday, no? Belated happy birthday lang, Ma'am. Kung subungan sa kay Ma'am Jima Muneba, no? Kag sa kaya Abyan Bubuita, labi na gid sa kaya Ma'am Emilyn Pitigusa nga sa New York, kag subuman sa atong amigo nga si Fidel Radis na. Mayong gabi lang kung mayong magalang sa inyo dira. Nang Maylin. Kag sino? Nang Maylin. Si Hinday Maylin paglinaw dira sa pano sa San Miguel, no. Hinday Maylin prologo, no. Sa mga prologo pamilya, sa mga kuano, sa mga alibanggo pamilya man dira sa kuano sa Alimudyan, no. Kag subong man diri sa mga amigo nga napod diri sa kuano sa mga Arbis, no. Apirbis gali, Apirbis pamilya diri sa Bat, no. Bat Mina, kag subong man sa mga dasas pamilya dira sa Tipulo, no. Mayong hapon lang, mayong gabi lang dira sa inyo panahon. Okay, matupi anay kita sang pila mga shoutout. Di kan sa atong mga tutuwa. Happy watching sa kay Mike mo. Nami yung ngalan niya. Good evening, Tepirat. Pwede ka request OMG. Thank you watching from Tondo, Manila. Lang sa kay Albert Banyas. Happy watching. Mayong gabi lang sa tanan nga nagapamati sa Rana live ni nung Pirot. God bless us all from Romeo Pacardo. Happy watching sa kay Ray Reyes. Request ako Kuya Pirot. Wala man siya may gimbutang. Idol pa request ko Tamasak from Zaldi Atondukan. Happy watching sa kay Merlinda Tabor. Mayong gabi kay Mirna Tin. Happy watching. Good evening, Typerot. Patami ako sa Gualberto family. Kag pwede request pis-pis nga bukaw para kay Jovi kag ugsad nga bulan para kay Tatay Pandoy Ray Gualberto. Thank you. God bless from Remelin. Okay, no? Ang pagkakay ko lang isang ambano, napagura ko lang din naging dihon-dihon, ano? Ito, siguro nagustuhan mo nila, no? Ang OMG, oh my God. Oh my gosh. Oh my God. Yari ni kayo, no? Para git sa inyo, no? Nagpangabay sa sininga ang bano. First time pa lang na akong kalapitan, daw speaker
mo. Wala ako sa trabaho nga nakuman, kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. Kakabuka papasok at mga pinggan. OMG, excited na din ako nga manugma mo. First time pa lang nga akong kanatian, daw speaker ka na nagpilit sa palungkuman. Nga abala nga hindi ka kimalimtan. OMG, na-frustrated na ako pagod lamang sa iyo. May piling mo nga ako nag-aamuko, samantang ako mayroon na pinahiko. Ang tiniang ko ipapagitan ang dugo. OMG, excited na kita ko, mahipal ang sabat mo. Wala ako sa trabaho nga nakuman, kay ikaw lang ang sa akong kaisipan. Kakabuka papasok at mga pinggan. OMG, excited na din ako naman ang kunong mo. Kakabuka papasok at mga pinggan. OMG, excited na din ako naman ang kunong mo. OMG, excited na din ako na mamangkon ang gugma mo. Okay na, kamuyat to no, ang atong ambahanon nga nagatikulo, OMG. Ano pa kayo itong ginpangabayda ang isa? Tamasak. Ha? Tamasak. Okay. Tamasak no, siguro taga-barutak may bonus siya. Dali lang. Siguro, makatulya na pagkakap. Mulagaw, guro. Okay na, para kayo sa nagpangabay sa sining ambahanon, ang nagatikulo, tamasak. Istorya sa barutak niya, ngayon, 10-28 na po yung ambahanon. Okay, para kayo sa nagpangabay sa sining ambahanon. Sang mga pinagihan, panasang
kabayo nga bukay nga lang sita masak sila ang tagilan. Abot sa tuan ay natawang pag-imbargo sa mga kabisas sa tanan nga banyo. Lalakit ang malutaan ni Simon Prutasyo. Ilalim na tubang pray na katsila na asunto. Sakyang si tama sa pagkatato sa irong-irong sa gobernador Silio siya ang nakikinto. Kaisok ang naghaling sa kaugalino. Naluwas ang tinawo sa gahong sangkat sila sa pagkakauliko. Kapayong sita masak ang madasip sa tanan. Sang kapiro sa duhang tagapos na ilaking hutan. Galangon sa tubig kag matalong alunan. Sa tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo siya rin ang ginasalihan. Pagbatok sa asunto sa banwasang dumangkas. Gobernador General nagpadala sa sulat. Dimolagon ang inurong nga sa tumalutan. Nanging parutat mo'y po abang ang kabayo sita masak na kabayo. Pirita natapos hiningang kasaysayan. Istorya at maratas lutang nalulutan. Kabayo lang sita masak abang ng pagkalian. Gagang nanging palanog niyon sa mga nakasunod. Mga kaliwat natin. Okay na? Amoy ato, ang pangabaygin, no? Ang ambahanon, nagatigulo ng tamasak para gina sa mga taga-barutak ng Ibono, taga sa atong mga tuturan sa nagdalay-layan ng mga nasyon. Okay? Mapuhay-way naman tanay, mayari anay naman ang pila ng shout-out gikan sa aton ng mga tuturan ng mga upod sa sini nga palatuntunan. Isa na dira sinong bubuitan always good. Ngayong gabi na. Ang gabi. Request ang na Biblia. Good eve kuya, mga kanta mo idol ko pero ang request ko nagligad wala pa makanta ang Baling Diaros. Ano to gani? Lipat ko. Wide what Pasensya man. mo ang bisahin. Malipato na to. Ang pa-request kuya 1 2 3. Salamat. Okay, karon. Request man si Butandrea Pedroso sa Biblia. Kung happy watching. Mayong gabi tatay pero request ako to ragso yung Mali Gilbert Maricasya.
Ang turagsoy naglayas, yan naman na naganasan. Wala niyo, Migo, ay pa rin siya kabalo siguro, man. Natindi na atong kanta, sa pagkamatuod din man, saan ako magkanto sa muna, sa nagagawa-gawa nga wala akong pandemya. Sa magkanto ko sa tike, ang ginapa nila sa ako, nabi nila ako ang nagakanta sa turagsoy, pero hindi na siya akong nagakanta sa turagsoy, si Migo Maksurba niya. Happy watching sa Prologo family. Mayong gabi lang da. Kalantaw sila sumo. Tapirat mayong gabi pa-request man si Tatay Nuknuk sang dawata na Olivia, salamat gid. Bata pa na nagkanta mo, si Richard Hunter na nagkanta. Nung mayong gabi uli, dai mo request ko sa tulo sang ulan halin kay Junjun Rosales sang Pasig City, madamo niya salamat. Okay, karon. Happy watching sa kay Juluis Lorente. Mayong gabi kay Inday Lisel. Thank you sa load. Dahil na yun lang. Dali lang din, December. Salamat gid dito kaglihog lang ko tamya mga tagaan nila gali idol halin sa kay Zaldi aton Dukan. Happy watching Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Okay. Okay na, padayon kita, no? Yari naman ako kay pangabay kita ng ambahan ng nagatigulo Biblia, no? Hindi lang siya para Ano to isa? Sa babaw? sa atong Ugsad sang bulan, ano to no? Ugsad sang bulan. Okay. Wala ko na ang iyang title. Okay lang. Kung isang kalipat ako, yari, ang ginpangabay din sa atong mga kultural labi na gitsa biyang buboy tanong ang bahang ng tigulo Biblia.
Diyos ang labing damhaga, siya ang amay na palaan, nagtugas ang kanan, isang mangyari yun, iplilagi ang lamang sa memoria, magbasag isang Biblia, ihantong lamang sa memoria, magbasag pirmisang Biblia. Okay na? Amoy ito no, sa naging pagbaigin ng banon, nagatigulo ng Biblia. No? Yari pagid, no? Kaya daw naging kalimutan kung natin sa magligat, yung ang bahanon ng nagatigulo, na binuwan ko 3 mo ko. Yari na para gitsin mo. Kanamig sa atong dahigan, katamis sa atong panaan, nangako ka na mo ulungan, nalipay kitong tukhan, kung sa akong himalong, nawantot rimong nakigali ako. Kamukong lang sa mga handong ko, nagpaparasakan mo, buhos ko din ang tanan ko nga pagsahin, walang bukit-kit paabo, ngayon lang ginpasako, kanami din sa nalipay tukhan,
sa akong hibalo. Nawatok rin gabi ako. Kalupong sa mga handong ko, naging papatara sa mundo. Kinbuhos-buhos ko din ang tanan ko na pagsari. Walang bukid pa-abo, ngayon naging pasako. Kalamigit sa imo tulong, tugtog ko ikaw makahulong. Kanukong lang sa akong pagsari, nga nakusog lang sa langit. Kinbuhos-buhos ko din ang tanan ko nga pagsari. Walang kumigil pa-abo, ngayon naging pasako. Kalamigit sa imo Dula sing katapusan tong kanta ko. Ay gito na iro nato pangwano. Sige lang. At least nadulot naton sa inyo, no? Ara man ang tanan galing ito, nakapira ko balik-balik, dula katapusan. Okay, no? Antes mo kita padayo. Yari naman na pila ka mga shout out. Ikan sa ato ng mga tuturan. Goran tara ko tunday nung buboytan. Huwag tanagya. Kapayapaan po tatay, pero pa-request po ako si Sinogid Bala ang dapat basulon. Salamat po sa Diyos sa kanyang pag-ingat sa inyo tay at sa buong pamilya ninyo. Humbal ni Lover Boy. Happy watching. Mayong gabi tayo. Mayong gabi tayo pirat watching from Taiwan. Keep safe always tatay. God bless from Annalyn Pomoseno. Happy watching. Mayong gabi tayo pirat, requestan isang butosang pispis na migin mati samtang nagahilay-hilay from John Rainder Baet. Butosang pispis na. Tayo pirat, request ko lang barumbado, hambal ni Jojo Galuno. Mayong gabi tayo pirat, kayo na ako pag ginahulat ang online, harana mo kay 2 linggo ako wala naka-livestream sa imo, hambal ni Danilo Villarente. Happy watching nang da sa imo subong. Kag mayong gabi. Happy watching sa kay ako si Paok na Ilonggo sang Iloilo. Mayong gabi. Mayong gabi tayo pirat pabati naman sa pamilya De La Cruz Albiguso sa San Dionisio kag sa pamilya Luminario sa Batad kag pamilya Magallanes salin sa kay Sheila Lariosa. Maya. Okay na? Yari ng galing, yung pangabay ng paano nga nag-artikulo sa tulong.
ulan ako'y mapagyakan sa mga palad ko ako'y namatikman ang iyong inday may dalang kalipay sa tulog sa ulan hanggang na lang sa tulog sa ulan ako'y madumduman matangis ng iyong nagtulitong sinukhan pinapananaw ko ang iyong larawan gusto kong napaksin pagkalukan ang mga kahidlang inaantos lamang ang imukaan niya hindi ko malimutan kagunasad ko inday ikaw gidlang ipayong ko ikaw sa tulog sa ulan sa tulog sa ulan ako'y mapagyakan sa mga palad ko ako'y namatikman iyong inday may dalang kalipay sa tulog sa ulan hanggang tumuntong na lang sa tulog sa ulan ako'y madumduman matangis ng iyong nagtulitong sinukhan pinapananaw ko ang iyong larawan gusto kong napaksin pagkalukan ang mga kahidlaw inaantos lamang ang kaanyang hindi ko malimutan kagunasad ko inday ikaw biglang ipayong ko ikaw sa tulog sa ulan sa tulog sa ulan ako'y
Okay now, kami ito no, ang iyong pangabaygit. Nga ang bahanon na nagatigulo sa tulo, sa ulan. Ano po kayo ang iyong pangabaya? Okay now? Para kayo, kasi nga obsad sa bulan, kuha naman siya, pula-pula ko. Yari para kayo siya. Sa nagpangabaya. Ikat yan ng langit sa langit.
Okay na, muyag ko no, maging pangabaygi sa ato ng mga kultura, no? Artis na makitang panayon, kaya anay naman, pila ka mga shout-out, ikan sa ato ng mga kultura. Sa pirate request naman sang gugma, happy watching here in Caloocan City rin sa kay Sheila Lariosa. Tay pirate ka namin sa mga tukar mo ba? Mayong gabi lang datay, gapamati lang kami di ah. Yatamya ko lang si Verlin, si Gisil, si Jenica Cagjelli, halin sa kay Giovanni Concepcion. Mayong gabi sa tanan, tay pirate, gi ako lang gali ikaw mapamatian sang live since 2003 pa Manila. Ako talaga kuliwat ka pamati. Ambal ni Jan Saropia, happy watching. Palihog pag share sa iba. Happy watching sa kay nung Vic Donoso. Mayong gabi. Ang gabi. Mayong gabi, idol, pwede ka request ang handumanan tamboy ni Sanggi Maras. Okay, karon. Okay na, dasigon tani. Sakira lang anay kapag nga itong matusawang para na madamo-damo gawang madulot na ito, no? Yari pa no? Ay ginapangabay. Ato kinatong pispis na, ano ito ko, pispis. Ari, bago na ito. Bago na ito dihon ini, pispis man gari nga. Pispis nga nabilanggo, para git sa imo nga nagpangabay. Ay wayat makita kung butos ang pispis, no? Ari, anay lang, ang nabilanggo na pispis. Para git sa imo. Halos hindi matungkad ng mga problema sa mga katauhan na nagkapitin siya. O dili maantos ang pagsakripisyo sa mga umuluyong tuman kitapigado. Ano bala ang tuyo o kung mga plano sang tagumalahan sa atong gobyerno. Pagod sa COVID-19, tanan kita ang nagabago ka. Isang pispis na sa aula ng bilanggo. May kahulat pa ay nakahilwaya na ginatiganan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyok na lang ang paglaumagod ang kasanang mangbabaw sa kadulog. Hindi lamang kita magdulak sa pag-asa, kaya mahal na Diyos may ginatigaran. Ining mga pagtilaw ilmuan sa panguntragani, nakita ka na sa Diyos magkilala. Ano pala ang tuyo o kung mga plano sa pagdumalahan sa atong gobyerno. Pagod sa COVID-19, tanan kita ang nagapako ka. Ay isang pispis na sa aula
bilanggo. May kahulat pa ay nakahilwayan na kinatikanan para sa ating tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaong agot, ang kasanang may babaw sa tanungan. Hindi lamang kita magdulak sa pag-asa, kaya mahal na Diyos may ginatikanan. Hinintang na pagdilaw kahinuan sa panguntragan, nakitatanan sa Diyos magkilala. Ining mga pagdilaw kahinuan sa panguntragan, nakitatanan sa Diyos gid magkilala. Okay na? Ngayon ito na, ngayon pangabay mo nga, paano? Naging bayluhan ako ng butosang pistis. Pistis mo na ilan ko. Kaya na white makita mo. Ilang ha? Yari pa ito ang nagpangabay sa sining ambahan ng mga artikulo, sino ang dapat masulong. Bilang kanikanan, katamis ka bakit ng pasimpalagan, kapit susang anak inakinakulan, kat napapugal pagkat napapugal pa sa mga sa mga kabataan, ang sakripisyo sa mga ginaganan, unanong trahedya na pagkibatuan, lamang mapagagong lamang sobrang kahigpit hindi mamatarong, yaran lang sapat, yaran lang sapat sa kanto.
asang kasing kasing asang kasing kasing magkalikaw lamang sa mga pagsulay unang mga anak bastang isa laygay mapunaw nga pulong nga mo nakakubay dagang pagpa hangok kagang pagpa hangok sa ilong na kamay magkalikaw lamang sa mga pagsulay unang mga anak bastang isa laygay mapunaw nga pulong nga mo nakakubay dagang pagpa hangok kagang pagpa hangok sa ilong na kamay mapunaw nga pulong nga mo nakakubay dagang pagpa hangok kagang pagpa hangok sang iloy kag ama. Okay no? Amo to no, test na nagdulong ko na ang inyong ginapangabay no. Nayara pa na ginapin nalipag mo ko. Sige lang Tokyo na karon i-check ko ano lang inyong message no. Okay, antes kita mo pala yon. Yan naman na yung pila ko ma-share out. Shout out nga sa Atondukan kag Mendoza family sa Anilaw. Kamusta kamo tanan dyan? Halong permi halin sa kay Zaldi Atondukan. Damong salamat sa mga tanang na nagasubaybaya sa sining atong mga kalingawan. May Facebook live ka tayo Pirot para ma-share ko naman sa mga kakilala ko sa ano daw no? Sa Iloilo. Maya, Sa ano pero Police, Haranista Singapore. fan page. Pangitaan nyo lang. Pirot Haranista fan page. Salamat sa tamyatay ha request ko tayo Pirot kan tilay kung pwede pa. Salamat tayo wal ni Giovanni Concepcion. Happy watching. Salamat gid sa ambahanon kabay pa nga dako pagid nga ambahanon makantan dako. Wal ni John Rinder ba damo dako. Cry aman. Okay na. Duhat. Ano kaya na ang pangabay nila na lipat ko? Ay lang. Okay onday. Gugma. Mayara ang nagano. Magali o ito lagi mga kanta no? Gugma ano ay gugma. Gugma lang ana. Barumbado. May nag-request man. Okay no? Ang gugma gali no? I-dulot mo naman sila. Mga gugma no? Ito gugma lang o kung ano? Gugma lang. Gugma lang. Okay, para gito sa imo no? Nagpangabay sa aking sapat yung mga sapat. Doro. Sapat sa amo diyo. Nga magsiguro sa suga. Okay, yari ang bahanan ng nagatigulo. Gugma. Nawala sing
Okay na? Mula, higit pa nga ba higit? Paano, no? Nagkatigulo. Gugma. Ano po ito? Ano po nga? Brumbado. Ang kantilay, yung brumbado. Kantilay. Okay, no? Ano? Dua. Tirad lang. Mga doon lang ilikang bahano ng dulot ng konsinyo, no? Bilang pangatapusan. Yari kali, no? Pangabaikin ng bahano ng titulo. Kantilay, no? Sino nagka-pangabayas niya? Si Giovanni Concepcion. Pariho pala ni si Todilis pa. Mga kanta ko pa naman sa ulang bahano ng mga yari, no? Ang bahano ng nagatigulo, Kantilay. Thank you.
Sa puno sa puno may nagkakapit may nagkakapit mga kulong na kumit tulog sa isang lulong sa kasakit Perdasang gitara na isang sampit Perdasang gitara na isang sampit Amogit lang bulong sa kasakit Ang may kalit sa puso Ikan sa manitiyo Ikan sa pititiyo Ipalo Kulay ang dimanas Pagkas Inakutang sa unang Kanyang nagkanas Tukag sinampay Tukag sinampay Sa puno sa puno Sa puno sa puno Nagkakapit-kapit May nagkakapit-kapit Mga kulong Lumang sa kaisang Lumang sa kasakit Perdasang gitara na isang sampit Perdasang gitara na isang sampit Amogit lang ang tulog sa kasakit Yabalat ang may kalit sa sa may beauty para okay na nagatigulo kantilay no okay bilang mga tapusan natin dulot sa inyo yung pangabahan nagatigulo barumbad sa bagay hindi tani ako ng banon iyan sa anak ko ito ada siya si Tutori J no hindi siya galing sa buong sa Timaras ito ayong gabi lang na sa inyo labi na kita sa kinuha ni Albert Mandas saya no ayong gabi lang na sa kaya akit da sa mga hira pamilya no sa mga hira pamilya saya sa tikod lepas okay no yari bilang mga tapusan ng bahan ng Walagit makasader ang aking mga diskarte kaya iya mga tingin
Na uman ng gabi ang may kasaypanan, kay ang kinakalang manggagsang kabataan, kay hiyas ang kabataan, kay hiyas na bahagi, labaw pa sa paglawan. Kay ang kinakalang manggagsang kabataan, kay hiyas na bahagi, labaw pa sa bulawang.